Nasa linya mga tugang si Madam Darlene Noiles. Siya po ang PhilHealth Local Health Insurance Officer. Yan. Ma'am Darlene, Henry Masayda po ini sa DCGB. Yes, Sir Henry, good morning. Good morning, Madam. Kumusta na po kamo? Ito, sir, mataba mang giraray. Kapal ka, Madam. Kudutunta ka dyan. Ikasanada mo kung nagsabi ka, ana, mataba nga niya ako ngunyan. Ay, siyempre, honesty. Yes. The best policy. Sa gobyerno baga, Yes. honesty is the best policy, di ba? Correct. Okay, yes. Yes po. Opo. Opo. Ma'am Darlene, napapod po kaya ako kaso Yes po. hapon or the other day, so DOH, buda, so CHED, actually sindan may kuwang kayo ni. Nag-recommend yes. sinda na dapat na po sa mga estudyante na 21 years old and above, mag-restore dapat na po igwa kay medical insurance. Ngunya na iling ko man so bareta ka, sinabi kan head nindo sa Manila, na dapat na po magparehistro na sa mga estudyante na gusto mag face-to-face classes. Sabi nga ni Kansu, head nindo ka lang na tanang kung sisa ito na we are just nga following orders from DOH and CHED. Tama po ito. As a requirement. Yeah, as a requirement. Okay. Hindi po ma'am sa lokal, sa Bicol, kumusta po ang na kita ki ongoing registration para po sa mga estudyante? Actually, sir, noon pang as early as Ay, Madam Darlene. Madam Darlene, nawawala po. Madam, dumang katabi sa rooftop, madam. Nahulog ako, sir. Dumang ka sa rooftop, tabi kang PhilHealth Office. Okay na, sir. Yeah, okay na po. Sabi mo, Halloween na, tama ba? Pagkadangog ko? O, sandali lang, maapod po giraraya ko, Sandali lang po, Sige po. Sandali. Samin. May naghaharap po talaga sa kuyang mga parents kani. May naghaharap po sa kuyang mga parents. Di ko lang aram sa CHED or DOH kung mandatory ito. Pero, makakatabang baga mga tugang kung ang satong aki, registrado bilang PhilHealth member. Di ba? May kinaraman nigdi sa gusto ta na magkaigwatabi sinda kay medical insurance. Yan, okay na. Ma'am. Hello, sir. Yan, ma'am. Yes, sir. Okay na po. Okay na po. Yes, okay. Sige, ma'am, go ahead po. Hindi na lang ako gagalaw ng talaga. Wag po kayong gagalaw. Malikot kayo eh. Malikot. Sige, ma'am, go ahead po. Go ahead. Okay. As early as March, sir, kasi nag-umpisa na kami mag-register. Hindi nga, register muna. Kasi parang ang pinuntahan namin yung mga schools na telling them, may letter kami na andi dito kami ngayon na we're willing to serve you, na yung form na as PMR, as yung official form namin, binigay namin sa kanila, and then through email na yun na ang gagamitin ng mga estudyante kung pupunta sa office. Kasi sir, hindi lang kami dito sa may Gaisano nagkaroon nag-serve, nag-accept ng mga transactions. May sa Ligaw po kami, yung sa Gilid Ligaw, Albay, and then doon that's PhilHealth Express, and then sa Tabaco, doon sa munisipyo po, meron din kami PhilHealth Express na kung marapit sila doon na sila makikipag-transact. Ayun. So, starting April 11 naman, nagkaroon kami, we took the opportunity na tanggapin yung invitation ng Pacific Mall. So, last April 11, start kami to have the online registration and updating. So, hindi lang po limited. It's not limited only to students, but sa lahat. Halimbawa, senior citizen, PWD, or those employed na may magpapa-update. Nag-start po kami doon mag-transact. So, until this April 29 po, andyan kami. I see. So, ano mo ang manner of in applying po? Madumang personal sa estudyante sa halimbawa sa Pacific o sa Pacific po ba yun? Madumang personal po? Opo. Then, ang student po dapat may dala na siyang requirements kasi alam naman nila po beforehand yung mga sa schools, alam na nila po yung mga requirements to tell the students na before transacting to us, dapat complete na ang requirements. So, dapat dala po nila yung PMRF na sabi namin, that's an official
ang form. Dapat yes, that's completely filled out. May pirma sa likod ng estudyante, attached with their school IDs, and then birth certificate, and then yung COR or certificate of registration. So yun pong lahat yun, dapat Xerox lang. Ayun. Yun na po sa amin. Opo. Ma'am, pag nag-apply ho ba, automatic may babayadan? Ganito po. Ang estudyante po, pag 20 below, natitingnan po namin yan sa system. Titingnan namin kung ang parent is working or employed or self-employed. Titingnan namin yung contribution kung updated. Kung dependent po siya, yung MDR ng parent ang ipiprint namin, yun ang po ang ibibigay namin sa estudyante. Pwede na po yun nila isubmit sa school as reference dun sa magiging P number na kukunin. Sa parent po yan. But those 21 above na students, halimbawa, ang may may kakayahan sila magbayad, magiging na po sila ang principal member. I-register namin sila. Tatanungin namin kung kaya niya magbayad. Kasi yung iba naman sir talagang may pinadadalhan na ng bayad na 300 for the month of April. I-enroll na namin po sila. Yung mga estudyante po na nagbayad, we're issuing ID and the MDR. Yun po. Ma'am, klaro ko lang po ha. Yung, may klaro lang po ako. May answer. Go ahead po ma'am. Doon naman po sa mga estudyante na 21 above, halimbawa, walang kakayang magbayad, pupunta po sila ngayon sa barangay to get a barangay certificate. Certificate of indigency. Yung certificate po yun, dadalhin po sa MSWD. Ang MSWD po kung saan silang munisipyo nakarehistro, i-assess po sila. Nasa assessment po ngayon ng MSWD kung POSFI sila. What I mean is the that's the PhilHealth, services, financially incapable. Point of service, if I may correct. Point of service, financially incapable, mag-i-issue ngayon ang MSWD na ganon certificate, dadalhin sa amin, hindi na po siya magbabayad. And the validity of that is until December 2022. Now, kung may kapabilidad po na magbayad ng estudyante, monthly na siyang magbabayad, ma'am? Yes, sir. Ayun. Kasi, magiging direct contributor na po siya. So, he's required. That is his monthly contribution. That will be his or her permanent PhilHealth number hanggang po sa magkatrabaho siya. Tama, Ma'am Darlene? Yes, opo. Ayun. Now, kasi bago po na may mention, tapos sa news kaya, gano'n na may mention, 21 years old ang in above. So, below 21, may na may mention ka po na are they really, required silang magpumunta dyan uli para mag-register? Sir, come again? So mga sa mga below 21, tama ba ang pagkaintindi ko po sa imo, required na magdyan giraray para magrehistro? Yes po, kasi hindi namin alam kung kung beneficiary siya or hindi. I see. Updated ng parent. So ipapa-update namin sa parent. Kung opo. So gusto mo ma'am, dakulan magigyan sa indungon yan talaga ng mga estudyante kasi both private and public school yan? Yes sir. Diyan po kasi sa ang we took the opportunity na doon sa Pacific Mall para ma-decongest din kami dito. Kasi ang situation natin sa pandemic, di ba? So, nung wala pa kasi kami dyan sa Pacific Mall, parang ang damit sir hanggang baba namin dyan sa hagdan kumpulan. So, napakabuti ng Pacific Mall to offer that na magkaroon kami ng on-site registration. So ito po na ma'am, ito po na form, downloadable po ito sa website niyo? Yes sir, yes. Kahit po sa namin, sa website ng PhilHealth po. Ayun, so dadalhin dyan, yung form na yun na filled out, completely filled out, then birth certificate, tapos COR ng estudyante. Yes po, opo. At saka school ID po. School ID. Bali, 4 lahat ng Xerox, sir. photocopy lahat. Okay. Now,
Sabi kaya kan DepEd, requirement ini ENCHED. Kung di po makapagrehistro, ang aram ko ma'am, di ba, igwa kita ki Universal Healthcare Law, automatic Yes. baga po, gabos na Filipino, member dyan. Opo. Kung di po makapag-register, what will happen? Lang, sir, sa mag-a-avail, ha? Hindi po dun sa porque requirement, ipapasok na namin. Yung UHC kasi, sir, dun point of service lang, sir, ha? Yung point of service in the sense na mag-a-avail ka. That's the time na pwede namin ipasok siya. Be it employed or wala siyang karapatang kakayahan magbayad, I mean. So, sasabihan namin siya to go to the MSWD. I see. So, kung hindi kayang bumayad, ang option... Kasi, sir, lahat ng Pilipino talaga. Pero, doon lang muna tayo sa mag-a-avail. Yes. That's correct. Maganda po yan. Oh. So, ibig sabihin ho, kahit na medyo ka po sa pagkabuhay, pwede mag-avail kasi you have to secure indigency from the barangay and then this MSWD. Role naman po yan ng MSWD to assess kasi sila ang nakakakikilala dun sa tao. Yeah, okay. Kaya ba ito? Baka nag-aano lang na wala siya, yun pala, may mga nasa abroad, employed din ang mga parents, sir, sila ang mag-a-assess ngayon. Okay, so until when po ang deadline yan, ma'am? Is it, open until... sabi nga ni Presidente, until Kingdom Come? Yes, opo. We have only until April 29. Doon po ang may contract kami until 29 po. So after 29, what will happen po pag dahil nakarestro sa iba? No, andi dito po sa office. Ayun, sa office na. Tayo. Sa office na. Okay. Oy, pasensya na, may clarification kitang listener. Sabi niya, so paano daw ko ng aki ma-21 sa June? June o July kayo dito, di ba? Ma-21 siya. Ano po, kayo po nang mag-register mo niyan o pwede na siyang i-rehistro as 21 years old, tabi? Pwede na po siya magpa-register as principal member. Kasi isang buwan lang naman. Opo. Pwede na, okay. Opo. So number one, another one Yes, may so payment baga po na 300 pesos. Sabi mo ba kaya monthly magbabayad, di ba? Yes. May option da po na every quarter magbabayad para every sa sarong taon, tulong beses na magyan sa opisina? Opo. Pwede po. Pwede po. Yan ang gusto ko. Monthly, quarterly, pwede po. Pwedeng yearly? Yearly, pwede po. Ay, sus. Yan ang gusto ko, madam, sa PhilHealth. Sa flexible na masyado. Yes po. Opo. Ayan, okay. Ma'am Darlene, very clear po na. So gusto mo may hapot sa imo. Salamato na maray po ha sa oras mo sa DCGB. Just call me. Okay po. Opo. Thank you so much, ma'am. Yeah, this is my one. Thank you so much. Pwede mo pong i-phone book in it. This is my personal number po, ma'am, na ginamit ko po sa imo. Pwede mong isaray yan. Thank you so much, sir. Madam, Thank you po. Ma'am Darlene. Po. Day pagtao sa daraga Inyong number ako pa. Ako talaga, sir. Yes, sir. Salamat po. Salamaton. Thank you, sir. Salamaton. Thanks, sir. Alright. Okay. Bye-bye. Sir, can I take this opportunity? May greet lang ako. Sure. Go ahead po. Sige, kumusta po dyan sa lahat ng co-employees ko sa NIO Albay. And then, as special mention dun sa nagbe-birthday ngayon, si Miss Maria Tin Rania. Miss Maria Tin Rania. Tina Rania. Celebrate po siya ng birthday ngayon. Happy birthday, Tin. God bless. Daraga ini, ma'am? Opo. Single ini? Single po ini? Ay, oo. So, huwag na, sir. Taken na. Dapat lang. Sige po. Salamaton. Sir, God bless. Yes, welcome po. Welcome. Bye-bye. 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 Alright.